Welcome back to my channel. And for today's video, gagawa tayo ng ensaymada. Actually, matagal ko na siyang gustong gawin. Kaso wala pa nga lang ako ng molder. So, since nakabili na tayo ng molder, pwede na tayong gumawa. So, let's go! So, for the ingredients, we will be needing 1 large egg, 1/4 cup of sugar, 1 tablespoon of yeast, 1 cup of evaporated milk, 1/4 cup of butter melted, half a teaspoon of salt, 1 tablespoon of powdered milk, 3 cups of flour, half a cup of water, 1/4 cup of flour, first of all, guys, gagawa tayo ng roux. Para sa roux, lagay natin yung half a cup ng water. And then, i-add natin itong flour. And then, hahaluin natin. And hihintayin lang natin siyang mag-thicken. So, guys, pag medyo ganito na yung consistency niya, yung parang paste-like na siya, yan, pwede na natin siyang patayin. And then, isa-set aside natin siya. So, ngayon, guys, ilalagay na natin tong flour. Yung 3 cups. And then, the sugar. The powdered milk, the salt, and the instant yeast. Siyempre, kung taas, very good. Milk. Butter and milk, then the egg. Ngayon, guys, after natin tong masahin, kuha tayo ng bowl, and then lagyan natin siya ng drizzle lang natin ng mantika para lang hindi manikit yung dough sa dito. And then, ihintay natin siyang umalsa for about an hour. Basta makita na natin mag-double na yung size niya. Ayan. Okie-dokie. Ayan. So, let us see. And then, i-cover natin siya ng cling wrap or ng towel. So, ngayon guys, ito yung ating mga tin pans. Ayan. Ngayon, i-spray natin siya
para hindi dumikit yung ating tinapay. Yan. And then, i-check natin if umalsa na ba yung ating tinapay. So, ito na guys. Nag-double up na yung size niya. So, hinatin. Ayan. And, first pala, muna natin siya. Lagyan natin siya ng flour para hindi dumikit. Cut natin siya into 2. Ayan. Tapos, ito, ika-cut natin siya into 8. So, yan. Roll natin siya. Ipa-flat muna natin siya ng cheese sa loob. Yan yung favorite ko, yung may cheese sa loob. Yan. And then ngayon, ilalagay natin siya dito sa ating tray na. So, ito na yun guys. Nakagawa tayo ng 18 pieces or 19 pieces. And then, hahayaan ulit natin siyang umalsa and then tsaka natin siya lulutuin. So, let's wait! So guys, ito na yung na paalsa natin na ensaymada. Ngayon, ipapasok na natin siya sa oven and i-bake natin siya ng 12 minutes for 325 degrees. So, let's go! So, for the toppings, we will be needing half a cup of salted butter, 1/2 cup of confectioner sugar, and cheese for toppings. So, ngayon guys, ilalagay natin yung ating 1/2 cup ng butter. Salted yung ginamit ko dito Pero nasa inyo naman, pwede kayong gumamit ng salted or unsalted. It's up to y'all. And then, lalagay na natin tong confectioner sugar. So guys, ito na yung ating na-bake na mga ensaymada. Ito medyo mainit pa siya. So, lalagyan na natin siya ng frosting at yung cheese sa ibabaw. So, unahin natin is itong isa. And then, ganyan lang. Kahit tayo. And then, idadunk lang natin siya sa cheese. Yan. Guys, ito, yung ginagawa ko dito, nilalagay ko siya sa isang container. And then, pag gusto ko nang kumain, tsaka ko siya lalagyan ng nitong frosting at tsaka ng cheese. So, pwede siyang magtagal
up to a week ng kahit hindi siya nakalagay sa fridge. Basta sa sealed container, pwede siya hanggang 1 week. Ilagay niyo naman siya sa fridge, 2 weeks, okay pa din siya. And then, i-microwave nyo lang or i-oven nyo lang ng mga 2 minutes and then lagyan nyo ng frosting and then sobrang okay na siya. This is the finished product. Yan, kita nyo guys kung gaano siya kalambot. See? Ooh! So yummy! So yan guys, ito na yung finished product natin, yung ensaymada. And ngayon, meron tayong chili. Yan, for lunch. So chili and ensaymada. So let's try the ensaymada now. And papakita ko sa inyo guys. Ayan. See? Tsaka soft siya. Ayan. Talagang bumabalik siya sa pagka-soft niya. We'll try. Masarap siya kasi nilagyan ko siya ng cheese sa loob. Kaya, cheesy siya and then, ayan, ito yung cheese. Masarap siya. Hindi siya matamis. Partner na partner yung ensaymada dito sa chili. Sa chili soup. Ang sarap. Ito walang elchos guys Ang sarap ng pagkatinapay na malambot. Tapos malalasahan mo yung cheese kasi yung cheese ng Pilipinas yung cheesy. Merong cheese dito. Pero kasi gusto kong ma-achieve yung ensaymada ng Pilipinas. Which is, nagaya naman natin. Ang sarap niya talaga. Sarap ng taas. Itong chili ako din gumawa. So ang ginamit ko nga pala dito instant dry yeast. Kasi may, di ba dalawa yung, at 3 actually yung yeast. Yung traditional na fresh, traditional, active dry yeast, and instant dry yeast. So, ang ginamit ko dito is instant. Hindi mo na siya kailangan ipa-bloom sa tubig na may sugar. So, just i-add mo na lang siya directly dun sa flour mixture. So, yun. So, that's it for today, guys. So, I hope gawin nyo din itong ensaymada. Promise, masarap siya. So, see you in my next vlog. Bye!